for today's video is gagawin tayo sa so, kailangan natin is yung pang-shake natin, then kailangan din natin ng lalagyan, then kailangan natin shampoo, then asin, tapos kailangan din nun ng pulbo. So, kahit wala ng glue. So, kaso lang ang mahirap doon, medyo sticky siya. So, lalagay ko muna sa water natin. Hello, so nailagay ko na siya. So, eto na siya. So, ayun mga, sinishake na lang natin siya. Pagka-shake natin siya, magme-mixture siya, parang mag-mix na siya. Tapos, ayun na, maayos na siya yung ano na siya. Magiging sticky slime siya. So, mahal si mama. Tapos, ayun na, nag-mixture na siya. So, yung wall niya. Ang bango niya, may shampoo pa rin. So, dapat siguro nito guys, maraming pulbo. So, maraming pulbo. Edi, kuha ulit ako ng pulbo. Kuha na ako ng pulbo. So, mas video ko na ito. So, kung nakakalimutan niyo ako para nag-post ng video na TikTok. Sorry ako. Nag-post ng ibang video na TikTok. So, gusto ko din kasi mag-try ito eh. Oh guys, nag-mixture na siya. Oh, malilinis lang na siya. So, pero ko hindi ito fail. Hindi siya fail. Ang mangyayari ay hindi siya fail. Hindi na ito mag-mixture na siya. Isi-share lang natin siya. Dapat na isi-share. Sino sa inyo ang mahilig sa slime? So ako mahilig ako sa slime kasi minsan tumatagal yung slime. Then, nagtutubig agad siya. Kaya hindi na bumibili ng slime. So nag-invento ako para gumawa ng slime. So ayun na nga, diba nakagawa na tayo ng slime. So dapat pala nito guys, ang marami mo dito is pulbo siya. So, kuha mo na ng pulbo. Ayan, kumuha na ng baby oil kasi kailangan ng baby oil. So, ayan. Lagyan natin tatlong patak lang. Tatlong patak lang yun guys. Sabihin nyo, kailangan patak mo. Tatlong patak lang yun. Tatlong patak lang yun guys. Mga sabihin nyo, ng patak yun. Meron talaga yung patak ng marami. Kada isang ganun marami. Then, ito lalagay natin. Marami. So, bumili talaga lang pang suwa ng slime. Eh, bumili na rin ng baby oil. So, ayun. Ito siya. Balik natin. So, ito. Isin natin. Guys, successful siya. So, successful yung slime natin na ginawa. Hindi siya failed. So, thank you so much. So, wow, ang ganda niya guys. Hala. Successful siya. Ayun nga lang, sticky siya. Pero successful yung slime siya sa atin. Diyos ko po Lord. So, guys, so, bago ako magpaalam sa inyo, so, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. And then, paki-like din po ng aking videos lahat. Then, thank you po sa lahat na sumusuporta sa akin. So,
promise po, next naman is yung maayos naman po. So, sorry po kung hindi maayos. Kasi, hindi rin po ako nag-e-edit kasi hindi talaga ako nag-e-edit kasi ayoko mag-i-edit po. Para, pangit kasi na edit yung gawa natin. Kasi, pangit. Pero malaman din natin na kaya talaga natin gumawa ng slide. May kakayanan din tayo sa lahat ng mga gagawin. Diba? So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At, bumisita rin kayo sa aking TikTok account. Then, my name is Casey Joy Wandon sa TikTok. So, sikat kayo sa TikTok. So, thank you, Lord. So, sana, ino-notice ko rin po lahat ng mga sumusuporta sa akin. Then, ilalike ko lagi yung mga videos nila. So, bye naman, guys. So, magpapaalam na sa inyo. Then, successful pala ang ginawa kong slide. So, successful yung gawa natin slide. At hindi siya fail. First time ko itong nagawa na hindi fail kasi hindi naman edit for today. So, bye-bye na guys. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Bye!